Welcome back mga kabayan, nagbabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Tila ba naging mainit na usapin ang isyong ito sa mundo ng social media? Isang mainit na eksena ang bumalot sa mundo ng politika matapos mapahiya ang tagpagsalita ng kongreso na si Tamba sa publiko. Nang buong tapang na pinuna ni kongres, si Sta nograles ang kanyang pamumuno sa iba't ibang media outlet. Ayon sa mga balita, matapang na sinabi ni Nograles na hindi sapat ang kakayahan o kakayahan o kakayanan ni Tamba para sa kanyang posisyon at ang mga desisyon nito ay nagiging sanhin ng kaguluhan sa loob ng kamera. Kaugnay neto, si Kuting na isang malapit na kamag-anak ni Tamba ay hindi rin nagpatinag at buong lakas na dinepensyahan ang kanyang pinsan. Aniya, ang mga alegasyon laban kay tambay ay gawagawa lamang at bahagi ng isang malawakang pagsasabwatan upang pabagsakin ang literato ng, ng kamera. Hindi rin nakaligtas ang unang kinang na si sa kontrobersyang ito. Lumalakas sa mga bulong-bulungan na siya ay maaaring kaladkarin na rin sa Korte Suprema dahil sa so umunoy pagkakasangkot sa Isang malalim na kontribersyang pampolitika. Ayon sa mga ulat, may mga dokumentong nag kay Sumag sa mga iligal na transaksyon na nagdulot ng ingay sa hanay ng mga oposisyon. Samantala, patuloy na uminit ang tensyon sa kamera habang tumitindi ang bangayan sa pagitan ng mga kampo ni Tamba at Nogurales ang publiko ay nag-aabang ng mga susunod na akbang at kung ano at kung paano maapektuhan ng sigalot na ito ang pamamahala sa bansa. Patuloy na magbabantay ang media sa mga bagong detalye at update hingil sa isyong ito. Well, para nga sa buong impormasyon ay panoorin na lamang ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita at sa mga solid viewers naman natin dyan, maraming maraming salamat naman po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel tuloy-tuloy lang po ang laban para sa katotohanan at para na rin sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas so long suspect Paulos drug bill to smear marcos hindi kung malinis naman niya si Marcos Jr. bakit uh, ay, ano yung smearing campaign paninira para dito kay Marcos Jr. Hindi ho. Ah pagka na isa yan, kayong mga congressman dyan sa House of Representatives eh ano 'yan, kumbaga lahat ng uh, gustong pumasok, ha? gustong maging presidente, gustong maging congressman pati SK. Ah pati SK chairman para makita natin kung sino yung mga ano naggumagamit uh, ng pulburon. So Talagang talaga uh, talagang masalaho natin na yung mga gustong pumasok sa pamahalaan eh dapat humalinis. Yun lang naman ang gustong mangyari dito ni Congressman Pulong Duterte. Ngayon, kailangan nun nating tanungin itong mga congressman na to, anong kinatatakot nyo? ba diba, sinasabi nila yung mga ligasyon nitong si Agent Morales, eh, mga ano lang yan, mga gawa-gawa. Okay, bigay na natin yun sa kanila. Yung mga uh, si dating senador ni uh, Nikki Cusiting, sinabi ho niya kung ano mga ginagawa ng mga kaibigan ni Marcos Jr. Siyempre, pagkakaibigan mo, di ba? Tell me your friends and I will tell you who you are, di ba? Ganun lang ho yung mga kababayan kung itong si dating senator Nicky Cusiteng ay yung mga kaibigan nitong si Marcos Jr., alam na alam niya yung mga karakas nitong mga kaibigan niya, eh alam na ho natin kung anong ginagawa niya si Marcos Jr. <laughs> Kaya para dito sa mga kongresman congressman na na hindi hindi pa pinipigilan pero binabahiran na ng politika itong uh, panukala na to nitong si Congressman Pulong Duterte. Ibig sabihin, maging kayo, alam nyo rin, ha? Ah, na mayroong uh, problema yung si Marcos Jr. Ganun lang ho yan. Kasi kung ano, kung uh, confident kayo na itong uh, pinagtatanggol nyo, yung binabakuran yung presidente ngayong mga panahon na to, eh malinis. Kayo mismo, baka kayo mismo ang magpanukala ng batas na yan. Okay, para walang problema, ha? Para matahimik na itong mga DDS na to. Para matahimik na yung mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Magpapano kala kami ng batas. Yung mga aso at tuta ni Tambaluslos. Ha? Lahat ng... Uh, ang hirap nito, pati yung mga congressman dyan. Eh, baka, di ba? Pulburon user din. Kaya takot, na po sila dyan sa pano kala na yan ni, Congre Kong uh, Pulong. Ay, baka yun no, ang dahilan. Kaya kailangan na rinuba namin kayong tanongin? Ayan. Yan na nga ba sinasabi natin dito? Oy, Migs Nograles, kailangan na ba namin kayong tanungin? Kayong lahat dyan sa House of Representatives? Tayo nagtatanong. Hindi kami nag-aakusa dito, ha? Kailangan na huba namin kayong tanungin? ah Nagpupulburon ho ba kayong mga congressman dyan sa House of Representatives? Kasi kung ang, ang, ang uh, krusada nyo eh, para sa good governance, para sa ma malinis na pamamahala, para sa mga magagaling na uh, mamamahala sa ating bansa, eh, iyang paano kala na yan? Netong si Congressman Pulong Duterte, eh, dapat suportahan nyo yan. Kukuha ka lang ng lisensya, dapat magpa-practice ka. Diba? mag apply ka lang ng trabaho. Wala akong, wala, hung, uh, wala hung, ano, wala akong uh, exemption. Mapa-janitor, mapa-security guard, mapa-cashier, mga pabager o kung ano human yung uh, na a-applyan nyo. O kung ano man ho mga kababayan. Ha? Mga corporate o kung ano man yung construction worker. Di ba? Yung mga ano, yung mga agency dapat magpapulburon test muna kayo. Ganun ho eh. Di ba? Pinapapulburon test muna sila. Pinapa-drug test muna. Ano, ano yun? Exempted yung mga mayayaman na gustong tumakbo sa, sa sa mga uh, pusi, pwesto sa pamahalaan hindi sila hindi sila dapat uh, hindi sila dapat i-require na magpa-drug test eh yung ordinaryong one DeLacruz mag-a-apply lamang nang uh, janitor sa isang uh, establishment hinihingan sila ng uh, drug test pero yung presidente ah smear campaign ah para, para para masira itong si Marcos Jr. ah ganoon ho ba yun? Sa tingin niyo ba mga kababayan, patas ang gustong mangyari nitong mga congressman na to? Ang uhusay niyo eh, no? Ha? Ang ang galing niyo mag-require na, na, yung mga ordinaryong Pilipino ay eh sumunod sa mga batas na pinapanukala niyo, yung mga uh, ginagawa nyo niyong batas diyan sa House of Representatives. Pero pagka yung batas Ah, na ipapano kala o gustong mangyari na kilala naman natin na ma mahuhusay na mga congressman dyan sa House of Representatives, yun hong magagaling na, na dinidiktahan yung ordinaryong Pilipino, eh dapat sumunod kayo sa batas. Dapat huwag kayong mag-pulburon. dapat bago kayo mag-apply, dapat bago bago kayo pumasok, o baka yung mga staff nyo nga dyan sa House of Representatives, gusto nyo, hindi mga bangag eh. Diba? Baka kayo mismo pinapadrag test nyo eh. Tapos pagka require re na kayo, kayong mga nakaupo sa mga matataas na pesto sa pamahalaan, eh, umiilag kayo. Huwag kong ganun. Ah, Nakakabuhis ito pagka ganyan. Mga kababayan, dito pa lang ho, dito pa lang ho sa na naging reaksyon ng mga kasama nitong si Congressman Pulong Duterte dyan sa House of Representatives. Yan ho, ah, yan pa lang ho, masasabi na natin na meron ho talagang dapat ipaliwanag. Yang si Marcos Jr. sa sambayan ng Pilipino. Dapat ho talaga siyang tumugon sa panawagan ng bawat isang Pilipino. Dapat na mag-undergo siya sa hair follicle test. O kayo ba dyan, kayong mga congressman, lalo na itong si, ano, itong si Migs Nograles. Willing ho ba kayo? Kasi tayo dito sa PH Update. Kung tayo tatanungin dito, willing ho tayo. Pagka nagpa test, yang si Marcos Jr., susundan ho natin. At para... Yung mga ensaymada at talyanista vlogger, magpapulburong testing kayo. Pilit ho nilang ipinagtatanggol itong si Marcos Jr. Wala ko silang pakailam kahit pa o kung ano pa yung uh, mga ginagawa nitong mga nakaupo sa Malacanang. Yan ho ang hirap dyan sa mga talyanista at ensaymada vlogger. Dito sa bagay ng video natin na ito mga kababayan. Kasi simple lang naman yan, Madam Hart. Commentary ako kayo dyan kay Migs Nograles, ha? Tsaka yung banat nila dito kay Congressman Pulong Duterte. paniniira ah, paninira? Hindi. Hindi ganun yon Hindi, hindi paninira yan. Okay, yung mga politiko na yan, dadaan lang yan. Pero pagka naisabatas batas yan, wala nang maliligaw na bangag dyan sa Malacanang. Yun, panig panigurado natin. Ito ho, toto depensa itong si Arte Bing Ibanghilista dito kay Chisos Codero. Kayo naman, hindi kayo makante. Ay, uh, kumusta naman yung pinagdadaanan ng mga mga Duterte? Mayat maya binabanatan sila, di ba? kita nyo ho mga kababayan, yung mga politiko na napaka napakababa ng tolerance sa, sa criticism. Yan, si Cis Escudero, 26 years na sa Senado, wala pa rin mong kapakipakinabang kapaki, na nagawa sa ating bayan yung mama na yan. Kaya noong bina niya itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte dahil lamang sa pagtatanong nitong si VP Sara doon sa mga uh, flood control master plan. Bumana to siya eh. Ngayon, kayo naman ang babanatan namin. G ganito kasi yan mga kababayan. Ang manggagawang Pilipino, overwork, ha? underpaid. Tapos pag nagbakasyon uh, lang ng konti, eh pinupunan itong mga walang niyang senador. Overwork, underpaid. Kaya pagka, pagka nagkakaroon ng holiday, eh talagang sinusulit ho ng ating mga kababayan manggagawa. Ngayon, binibida nitong si Cheese Escudero kasi uh, nung una ang dating sa mga kababayan natin, gustong bawasan. <laughs> nung naramdaman niya yung kritisismo, kasi hindi ho, sila, hindi ho nila naranasan. Tayo kasi naranasan nating maging manggagawa. Ah, na naranasan ho natin yan. Naranasan ho natin yung arawan ng sweldo. Naranasan ho natin lahat yan. Itong mga mayayaman na to, kagaya ni Hartibang Hilista, kayo ho, ha, ah, param rampa lang kayo sa Paris. Papasyal-pasyal lang kayo. Kaya hindi nyo alam, hindi nyo nararamdaman ang pinagdadaanan ng mga ordinaryong obrero. Yun ho yun. Hindi nyo nararamdaman. Mantakin nyo, gigising kayo ng alas 6, alas 5 ng umaga, mag-aayos, mag, mag yung pagkain, lahat ho. May pinag-aaral pa kayo. Tapos dadating kayo ng hapon, alas 5, mag-aayos mag kayo, ahanda yung pagkain ng mga bata. Mga kababayan, hindi ho birong ha, mamuhay dito sa bansang Pilipinas, lalo na yung mga manggagawa. Isa ho tayo sa mga bansang, kumbaga yung work, ha, tapos yung uh, yung oras sa pamilya, yung balance ba ng trabaho at oras sa pamilya. Isa ho ang Pilipinas na mayroong worse na set setup pagdating sa mga ganong klasing bagay. Yung balance sa trabaho at pamilya. Wala ho tayong ganun sa Pilipinas. Ang gusto ho nitong mga senador na to, eh wala, walang humpay na pagtatrabaho sa mga Pilipino. Magpahinga lang ng konti itong si Juan de la Cruz. Kesyo, napakarami nyo ng ano ha, napakarami nyo ng, napakarami nyo ng holiday ha. Sir, kayo, kayong mga senador, dalawang buwan na trabaho, isang buwan na pahinga. At hindi basta-bastang pahinga. Ah, nagpupunta ko kayo ng ibang bansa. Itong mga obrero, itong mga manggagawa, Sabado, Linggo, pag nataon, uh, Webes, Webes, Holiday, magpa-file sila ng Friday ng uh, uh leave, para makapag-dire-diretso sila ng apat na araw na pahinga. Ganun ho, kasabik sa, sa pahinga yung ating mga manggagawa kasi nga overwork ho ay yung balance ng kanilang uh, uh, social life o kung ano man yan sa trabaho, hindi na hubalansya dito sa bansa na to. Kaya ang nararanasan itong si Chichis Escudero, ayus ayusin nyo, sir. Palibasa, mga ano kayo, mga pinangan kayong merong ginto at diamante sa bibig. Kaya hindi nyo alam ang pinagdadaanan ng mga ordinaryong Pilipino. Kaya yung mga kung ano man yung mga walang kwentang panukalang batas niyang si Cis Escudero sa mga nagdangpa panahon, di ko tayo nagtataka kung walang impact sa sambayan ng Pilipino dahil inutil ho yung ating Senate President. Ang ginagawa ho niya ngayong mga panahon na to, e eh magpakaaso kay Lisa Araneta Marcos at kay Marcos Jr. Yun ho ang katotohanan dito. Bakit niyo pakikialaman yung mga holiday na yan? Yung Rizal Day, oh, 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 ang galing na natin, ganon. Ah, yung uh, Bonifacio Day, tanggalin na natin, gano'n. Gawin natin Escudero Day, gano'n. Gano'n ba gusto mong mangyari, Cheese. O kaya, Ibangilista Day, gano'n. Ah, gano'n ho ba gusto nyo mangyari? Tayo nang tatanong lang naman dito. Ah, kaya siya, huwag na daw dagdagan. naman ho kayo sa ating mga manggagawa. Ah, wala na ngang, hindi na nga nila maramdaman ang suporta ng uh, pamahalaan. Tapos, pagdating pa doon sa kanilang mga inaasam-asam na holiday, eh, gusto niyo pang bawasan. Yun ang dating nung una. Kaso kumambyo lang kayo kasi mainit, di ba? Yan ho ang nararamdaman ng mga taong walang hiya kagaya nitong si Chis Escudero. Ito na ho, mga kababayan. No, pakinggan naman ho natin itong si Atty. Trix, kaungnay dyan sa panukala na yan. nitong si Congressman Pulong Duterte. Shoutout kay Atty. Trix. Palapakan ho muna natin siya. Sino po file si she... Congressman Paolo, uh, Paolo Duterte ng... Ano, panuorin pa ba natin yung uh, pagpapaliwanag nitong si Hart? O siya panuorin natin ng konti. Pero wala akong kwento. Malaki ang pinagkaiba ng gusto hmm. mong bawasan sa ayaw mo ng dagdagan. As oh, yun ha, malinaw ko. Ayaw niya ng dagdagan. Ah, yung pahinga ng sambayan ng Pilipino, yung mga manggagawa, yung mga obre obrero, ya ang Chis Escudero na yan, pagka naging presidente yan, o kung ano man ang mangyari sa, sa inaharap dyan sa political career ng mama na yan, kawawa ho yung mga manggagawa. Aayaw ah, na hong dagdagan, yan na lang, tama na yung magtrabaho kayo, magtrabaho kayo. Nagtatrabaho naman ho, sobra-sobra na nga sa pagtatrabaho, underpaid pa. Ang gawin mo, Bigyan mo na lang ng champagne. Yang si Lisa Araneta Marcos. Huwag ka nang bumida, sir. Kikita ko lang tong si Jis. Nabubisit ko tayo. Tagahawak lang naman siya ng champagne ni Lisa, eh, di ba? Isang panukalang batas, proposed legislation, House Bill number no. 10744, uh, an act mandating elected and appointed officials of public offices to include the President of the Republic of the Philippines to un undergo random drug testing through hair follicle drug test every 6 months and institutionalizing voluntary random drug testing of candidates for electoral uh, posts within 90 days prior to election day amending for the purpose republic act 9165 or the comprehensive dangerous drugs act of 2002 so <clears throat> ang pulisian dito ay dahil nga uh, for the state to maintain peace and order protect one's life liberty and property and promote the general welfare as we know uh, bahagi ng mandato ng legislatura ay kumuha ng mga batas for the general welfare and to protect the public interest so mayroon po bang public interest involved dito arguably ang sinasabi natin ay oo Siyempre, ang isang tao na kailangan magtrabaho gumagawa ng desisyon sa araw-araw na nakakaapekto sa publiko ay nangangailangan na nasa tamang kaisipan at nasa tamang kalusugan para makagawa nga ng mga desisyon na yon. At ang mga desisyon ay informed at base sa logic at saka sa available information. Ngayon. Hi, good evening to you, Sir Felizardo Simo. Magandang gabi po sa inyo. So, Uh, pero bago natin ipagpatuloy ito, huwag pong kakalimutan like, share, follow and subscribe. So medyo maikli ang live natin ngayon kasi I don't want to overtax my voice dahil nga ano um, may mga darating sunod-sunod po ang mga ma-isog gratis maisug, um or uh, pagtitipon ng ma in the next month or so. So kailangan yes. po ano ready tayo. <laughs> ready wow. tayong makipag Parang makikita na naman natin yung ating mga idolo dyan sa Maisug Rally ah. Parang um, ano na naman ho ah, makikita na naman natin yung mga idolo natin. Kita-kita ho tayo mga kababayan sa mga susunod na Maisug Rally ah. So, magandang gabi. Sabi ni Girl, daming di qualify na candidates. Unfortunately, and na kasing drug user na politician Worse, marami rin drug protectors. So, isa pa 'yon. Intrinsically linked to the ano, to narco politics ang paggagamit ng droga. Hindi lang po tayo concerned doon sa mga ano, sa sa general welfare, in other words, doon sa paggagamit ng droga, pero yung paggagamit in particular ng mga public officials. Dahil kung sila po ay gumagamit, mayroon silang interest to protect that. Ngayon, alam natin at maliwanag na maliwanag sa ating batas na labag ito sa Dangerous Drugs Act And so, hindi dapat natin pinoprotektahan ang mga gumagamit. Hindi rin naman natin sinasabi na kailangan natin ikulong kaagad ang mga yon. Gayun pa uh, drug testing can reveal problems na maaari nating i-address at the earliest possible stage. Halimbawa, nakalagay sa Dangerous Drugs Act, kapag gumagamit, hindi ka nagbebenta, hindi ka simple possession, and so on. Pag ikaw ay gumagamit at first offense mo, maari kang mag-submit voluntarily sa ano drug rehabilitation at ma-erase yung record ninyo. But that's a one-shot deal. You can't do it again the next time around, paparusahan na kayo. So of course, mas mababa ang penalty para sa gumagamit, mataas ang penalty para doon sa nagbebenta at lalong-lalo na kung may involvement ang isang government official. Naku po! Hindi po ngayon pa lang po nag-uumpisa. Don't worry, chill. Okay. Ay, mali. Hindi dapat sinasabi yun. Alright. So, so ngayon, uh, bukod sa kay, ano, kay Congressman Pulong, before that, ay si Mayor Baste ay naghamon din. Tara, drug test tayo. Including Hello. himself, ha? Hello. At, ano, and of course, marami na rin po nagumpisa po ito nga nung naglabasa na ang mga balita na ang ating pangulo ay gumagamit dati or at pinaghihinalaan na tuloy-tuloy rin pa rin ang paggamit ng bawal na ng gamot. Ngayon, na nagkakaroon ngayon ng diskusyon na napakainit dito sa social media. Pero hindi po kumat mainit ang diskusyon ay ibig sabihin na logical ito. Halimbawa, ang pangunahing nakikita natin na pagtutol ng ibang tao doon sa panawagan na magkaroon ng drug testing particular na sa ating Pangulo at isama na rin po lahat ng maha, no, mga opisyalis na mahalaga ang katungkulan. Ang iba nga gusto ang panawagan ay buong civil service dapat subject to random drug okay. testing. Malaki nga kasi pong problema, naganap na naganap po ngayon ang paggamit at bentahan. Ang drug trade ngayon... Grabe no, ano ho eh, yung uh, narco-politics talaga eh. Hindi na lang sila yung nagpo-protecta, pati ho sila eh gumagamit. Alam <laughs> ko ano, to toko, ano, narco-politics talaga. Ay napaka, how do you call this, active. Hindi ka tulad mm -hmm. dati. At dahil dito, marami pong tinatawag tayo na collateral crimes. Maraming nakawan, maraming uh, holdapan maraming mga ano uh, sabi nila may tumataas na rin ang rate ng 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 uh, sex related crimes and so on na offshoot ng paggagamit ng mga ganitong klase ng pinagbabawal ng gamot. Sabi ni Manadeen, bakit di po mandatory ang sa mga tatakbo for government ang drug? Mayroon po dating rule na ginawa ng Comelec pero sinabi ng Court Suprema hindi po ito constitutional kasi maliwanag po sa ating saligang batas kung ano ang mga requirements you should have all the qualifications and none of the disqualifications at nakasaad dito sa ating saligang batas koong ano kasi ang pagfail ng drug test doesn't necessarily mean that you have committed a crime may mga defenses pa po available so kung simpleng failure ng drug test ay mawawalan ka ng karapatan ng right to suffrage na ginagarantiyahan ng ating saligang batas hindi daw po yun makatarungan and so kailangan batas at kailangan may due process hindi lang po basta drug test so bakit ang panawagan ay drug test because it gives the person or person subjecting themselves to drug tests uh, still a lot of options including the ano including the right To due process kung sa kasakaling uh, tanggalan sa pwesto ang pinag-uusapan. Sabi ni Vincent, sana gagawa sila ng batas na compulsory na magpa-hair follicle drug test ang lahat. Yun nga pong, tin, ano pinag-uusapan natin dito. May panukalang batas nga po pre ni uh, uh, Congressman of Pulong Duterte, uh, representative ng Davao City sabi ni Ma'am Teresa, dapat lang po ang drug test sa panahon ngayon. Grabe ang user ng mga tumatakbo sa politika. So, at makikita din po natin, sigurado yan sa ating comment section, ang una po, po natin nakikita na sa mga tumututol dito sa random drug testing or the, uh, compulsory random drug tests at hair follicle tests ay tara, napaka-illogical ha, hindi ko sinasabing tama yung mga sinasabi nila. Pero ang sinasabi ng kabila eh, bakit daw noon, nung mayroon silang clamor din na kanila na magpa-drug test si ano si Presidente Duterte ay ang sagot daw ni Secretary Harry Roque ay eh kung ayaw niya wala kayong magagawa. Tama rin naman po. Kaya nga sa atin it's a clamor. Ang clamor ay sa mga tao. Pero okay? Pero at, at hindi ba 'yun nga ang ginagawa ng presidente? Dine-deadman niya yung clamor. Pero ano yung difference? Number one, suspected use of fentanyl ang pan, ang paratang noon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Correct. Fentanyl is a prescription drug. At inamin naman po niya dahil meron siyang back pain, prinescriban siya ng fentanyl. So useless po magkaroon ng drug test para noon sa Pangulo dati dahil nga mayroon talagang prescriptive drug at sinabi din naman po niya to. Inamin niya to. Ang difference? Ang paratang dito sa nakaupong Pangulo ngayon ay ang paggamit ng droga na iligal. Kung kayat iba po talaga ang pagpato natin dun sa dalawang clamors na yon. Yung clamor noon is for the use of a legal drug but restricted because it requires a ano prescription. Ngayon, ang parataang ay sa paggamit ng talagang bawal na gamot na nakalista sa Dangerous Drugs Act. Okay? By itself, it is already a crime. Samantalang ang paggamit ng fentanyl, kung ito ay may prescription, ay hindi po krimen. Ngunit, ang importante ay yung paglalabas ng uh, estado ng kadusugan ng presidente. At later on, ito po naman ay sinagot. Kaya nga po, naaalala ninyo, nag-offer ano, nag or nagresign si former spokes Harry Roque kasi sabi niya, hindi daw siya ininform tungkol dun sa Uh, hospitalization di umano ng dating pangulo. Okay, may request lang po ako don sa mga nandito na supportive naman po. Huwag naman po tayong nega. Supportive nga dapat eh, di ba? Kahit sabihin natin na the odds are against us. Na marami tayong ano, na kumbaga matarik ang landas na tatahakin natin Huwag naman ninyong sabihin na talo na sa umpisa pa lang. Kasi kung ganyan ang ugali, eday sigurado talo na nga. Ganito po yun. Kung may possibility matalo, but you try, may possibility ka rin manalo. But Correct. if may possibility matalo at hindi ka na nag-try at all dahil sinabi nyo, ay wala naman mangyayari, sigurado na po ang pagkatalo. Correct. So, Kaling talaga nitong si Atorne Trix. Palakpakan muna natin itong si Atorne Trix. Oh, Uulitin ko. Uulitin ko. Kapag may proposal na ganyan, what is wrong with trying? Kung mag-fail, eh di mag pero at least nag-try tayo. Tama, pero yung sasabihan ninyo na hindi naman yan matutuloy, eh, wala namang mangyayari dyan, etc. Et, cetera, et cetera, ay tama yan. Ang tawag dyan ay self-fulfilling ano, prophecy. Okay? Exercise? Ha? Okay. So, yan ang difference. At tignan ninyo din po ang difference ng pag-handle in the Duterte administration and the current Marcos administration. Dito sa Marcos administration, super dead ma. Not even an explanation. No, doon sa Duterte administration, nung una, denial, and then later on, inilabas nila ang state of health at yung reasons at yung, ano, yung fact na talagang to manage the back pain, ay gumamit ng fentanyl for 6 months ang ating dating Pangulo. Yan po. At wala ko tayong problema doon. Wala ko tayong problema doon sa fentanyl kasi yun ho, eh, pini uh, piniprescribe talaga ng doktor, binibigay doon sa merong mga matitinding sakit, di ba? yung mga may sakit. At legal ho yun. Basta meron ho kayong reseta galing sa doktor, pag nagpunta ho kayo ng butika, bibigyan ho kayo noon. Pero yung inaakos ang binabanatan nitong si Makoy,